Naimbag nga oras yo, ket welcome kayo man dito'y programa nga Samiweng ti Distrito! Ayan, good afternoon. Naimbag nga aldaw, kadagiti amin nga viewers tayo, kabsat kay. Yes, naimbag nga aldaw kadagiti agbuybuya di tatatan nga agdama. Ayan, Sabi ko mata kuan na mas tipangal daw tayo amin. Ben, ayan. Kumusta kayo dita na pong nga awan ti labas na tatang Yes, kamusta? oras. Ayan, medyo nabayag na nga awan partner. Napanam. naka self-quarantine partner. Wow, self-quarantine. Joke lang. Ayan, so kadagiti amin nga agdingdingig tata. Can of course partner kaya talaga nga ibaga bago ta nga kanta iti songs. Ayan nga. Dagitoy hampay nga naka-claim iti prizes na kakabsat. No adda pa iti hanga naka-claim man dagitoy prizes kas ti load, cellphone kaya dagitoy da dumapay nga papremyo tayo iding handa pa nga na-claim. I-text tayo laeng iti number nga naka-ikabi dyan iti pinned comment dyan iti comment section ni JNT mismo di baba. Amoy yes. JNT pag-commentan dyan iti comment box dyan ato na mismo di jay. Yes. Ianos yu pa'y laeng Yes. aguray apo. Ket medyo nagadungamin ti pagitadan tayo ti prices and partner. So nga, text kay laeng apo sumangpet to dagiti prices tayo. Don't worry. Yes. Yan, ket sagutan ta nga ron din partner ti mesa nga kanta dagiti viewers tayon. Yan once again ang imbag nga aldaw Oras. There is freedom within, there is freedom without, trying to catch the deluge in a paper cup. There's a battle ahead, many battles are lost, but you never see the end of the road while you're traveling with me. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us, and we know they won't win. Now I'm towing my car, there's a hole in the roof. My possessions are causing my suspicions, but there's no proof. In the paper today, there's a warrant of ways, about to turn right over to the TV page. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world between us, and we know they won't win. Nagitay nga met nga agpa-shoutout ita kakabsat, ag-comment kayon. And shoutout Lopez family from Santo Domingo and Tabula family sa Lusok. Galing kay Angelica, Bilyedo, Tabula. Shoutout sa inyo. And pa-shoutout po ako ni Daniel Bakli Surtido. Now I'm walking again to the beat of the drum, and I'm counting a step to the door of your heart. Only shadows ahead, barely clearing the roof. Get to know the feeling of liberation and release. Hey now, don't dream it's over. Hey now, when the world comes in, they come to build a world
between us, and we know they won't win. Hey now, don't dream. Hey now, when the world they come to build a world between us, and we know they won't win. Thank you All so right. much. There's a song from Eraserheads. Yan ay pag-aala kay amin. Adik sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwentong maraton tungkol sa'yo at sa ligaya. Iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagbihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sabik sa'yo, Sabik. kahit maghapon na tayo'y magkasama, parang telesine ang ating ending, hatid sabay, sabay goodnight, sabay may kiss, sabay bye bye. Oh, sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagbihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Ayan, shout out. And shout out ate ko na ni Sagani Ped. Hello, Sagani. Ayan, pa-shout out po ko na ni Janet Carpio Riotok. Ayan, pa-shout out ako Ma'am Sir Lakwatserong Solid 0830 Shirley Sabugo from Kabugao. Hello, Yes. Ma'am Shirley. Yes. Ayan. Paki-share. Ayan. Sa mga may gustong sumali mamaya, paki-share para ox lahat. Ayan. At makita nga share batch ito'y kakabsat nung kayo di sumali. And hi kay Tito Gerald watching all the way from Canada. Sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagbihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa school at flag ceremony, hanggang uwian araw-araw, hinahanap-hanap kita,
kahit na magkaanak kayo, magkatuluyan balang araw. Hanap-hanapin ka. Hanap-hanapin ka. Alright. Thank you so much. Hanap-hanapin ka. Ayan, oh. Ikaw, partner, meron ka bang hinahanap-hanap ngayon? Ayan, ipon. Baka ipon. Ipon. Naghinamot, kapsat. Nakamangina. Po, 700 per kilo. Eh, di kita iya, dati, nabalitukan nga puso na dita. Puso. Baka naman. Dati mabalin nga Ayan. kwa. Dagiti bang mga tiipon tata, di ba? Padiguda dito eh. Nagpadiguda ko ma. Baka naman. Dati ko nalapot nga ipon, di kita na imas. Sinigang. Linapot di kaya takaluto. Ayan. Oh my God! Oh my God! Wow! Ipon! Luwag sila katipon na ba nang ka. Tata. Ayan. Balitok kami tiipon tata. Balitok. Anyway, kadagiti. Ayan. Once again, kadagiti agbuy-buya, dapat i-share you dito. Yes, dapat natin share batch tayo no kay Ayuti Sumali. Yes, tap ng mga ba dagiti prices, di Yeah. ba? Shout out kay Mampay. Yan, shout out. And pa-shout out man ken Romel Abelia Lods. Dito'y namnama sinait ko na ni Clarwin Ancheta. Shout out kadagiti taga sinait. Ano taga sinait? Hello, kadagiti amin nga taga Sinait dito nga friends tayo ni Amigo Wendell. Yes, Ayan, hi hello. amigo. Yan. And of course ni Amigo Kenny Barbosa. Ayan. Yes. Hello, Escaped. Ayan, naimbag nga bigat tayo amin dita, Sinait. Yes. Yes. Pa-shout out amigo sa amigas ko na ni amigo Charlie Ablog Vilitario. Ayan. Shout out kanya, amigo. And sino pa? Hi guys, pa-shout out naman dyan. Thanks ko na ni Linz A. Valledor. And shout out ulit kay Tito Gerald all the way from Canada. Hi Tito. Happy New Year. And kay Kuya Glenn. And shout out kay Kuya Glenn ha. Shout out all the way from London. London. Ayan. London. Hello, Kuya Glenn. Ayan. London Bridge is falling down daw, sabi ni Elijah. Yeah. Ano, ay may bisita pala tayo. Ayan. Mamaya, may chikiting ulit tayo, si Ayan. Elijah. Pasasayawin ba natin? Ay hindi, Ayan. baka gusto niya sumayaw ng Dynamite. Ay, mag-shout out, wow. Yung mga Blackpink. Oo. Hello. Eh, Ayan, pa-shout kay out Elijah. ate Kerubin family of Nagilian. Thank you, Kunani Catalina Lopez Kerubin. Shout out sa inyo dyan. Si Sir Jack Ron, oh. Sir Jack Ron, ayan. Shout out kay Sir Jack Ron. Eh, shout out Jack Ron. Ayan. Shout out. Sinait ba siya Kabugaw, Sir Arvin? Sinait si Sir Tuloy Jack Ron. eh. Ayan. Shout out kay Sir Jack Ron dita. Ken of course sa amin nga naaaliptak nga staff ni Apo Congressman dita Kabugaw. Yes, shout out sa inyo dyan. Shout out. Ingat kayo dita Kabugaw, guys, ha. Ayan. Stay safe and dapat we're praying for Kabugaw and sana dyan lang kayo sa mga bahay nyo para safe tayong lahat. Okay? Pa-shout out Stay man safe. kay Peros family from Miramar, Magsingal. Yes. Ayan, kasamit ken lakay ko sa J Saudi. Ayan. Kaya ni Jenica Arabe pero sana all. Yan. J Saudi. Okay, partner, agpa-game tan. Yes. Ayan. And shout out ken ni Quinto. Ay, Shout nyati, out. nyati price tata. Okay, ayan. What's in the box? What's in the box? Magkano to? 200 peso load. Yes. Okay, once again, dapat i-share nyo that eh. Okay. Okay, medyo mahirap to Ayan, si kaman langit timang ibagan kabsat kay. Dapat i-share you dito yung live stream apo tapno makasali kayo kasi no hanyo nga share hangkay nga qualified nga sumali dito
game tayo ang kaya qualified nga mga bak. So matatapay lang i-share yun, guys. Ayan, i-share yun dito yung live stream. Share. Dapat ka si share badge. Yes. The sharer badge na ket mga bakayo ti dito yung muna 200 peso load. Ayan. First clue. First clue. Dito yan. Dato ikot kanain nga maususar. Every time nga, mangan. Malungkot yung isa pag wala yung partner niya. Mag-partner to eh. The partner na. Kulugin tayo. Ay, ala, medyo nalagaan. Kitain taman, partner. Medyo lightweight. Kitain taman. Hoy! Nangigyo? Medyo nalagaan, partner. Yes. Dati ko dati specific nga answer na kakabsat. Ne, dati nag-answer ng dapat ka dati specific na answer. Eto, anong bagay na gawa saan to? Oo. Oo. Anya ti nati made of na neto yung Yes. nga banag. Dapat include the DJNT answer da. Correct na kiti answer yung kakabsat ngem dapat ka included no anya ti nakaaramidan na. Kaya dapat natin sharer badge na. Yan, Sa bagay na kita answer ket kwa at adaamin sharer badge na. Very good. Hindi nagloloko ang Facebook Ating ngayon. internet. Yes, at internet. Ayan, meron na oh. Meron na ata. Wow! Wow! Oh my God! Wow! Ayan, kaslan na nga ba din, partner? May nanalo na! May nanalo na. Sana all! Nanalo na si Ate Roxette. Hello. Roxette Janice. Ayan, hello Roxette. Ayan, Ang bilis naman. Wooden spoon and fork. Ayan, Ano ba tawag dito? nanalo si Roxette Janice. Paki-zoom in. Ayan. Sana all. Ayan. Okay, nanalo siya ng 200 peso load. Sana all. Papasa loob mamaya. Joke lang. Ako din, kahit ano lang. Hindi, joke. 50 kami. Ayan. Wow! Yan, sa lahat ng mga sumali. Ayan, thank you so much. At dapat aputi chance tayong mga bakman and Yes. prizes, Madam Dama, okay? And shout out nama Scholar ti Distrito Organization kunani Jean-Claude Sahor Solis. Ayan. Hello, Namnama, Scholar ti Distrito. Ayan. Hello, shout out sa inyo. Shout out ni Shout Sir- out kay Lennox. Hi, Sir Lennox. sa presidente ng Namnama. And sa lahat ng mga scholar ti Distrito. Yes. Hi, Lennox. May katuyo yung bebe. Ayan, data May yung bebe. kagtambayan when. And shout out kay kunana ni classmate ko nga ni Mark Publico Paz. Shout out and shout out din sa Chibugan ni Olang. Yeah. Sana all. Baka naman. And shout out sa Pano family. Ayan. Shout out sa inyo. Oo. Parang ako lang Pano. Paano na kaya? Paano ang puso ko? Panot di jay. Ay, sorry ah. Sorry, Pano Gayam. Hello. Hello sa Pano family. Ayan, we belong. Panot di jay. Kanyam. Ay, sorry. Ayan. Katatangarod din, partner. Yan kadagiti amin met nga dati request na apo dita mabalintay met nga request iti orayan niya nga song basta amo mi nga kantaen kini Kabsat kay di ba Kabsat? Yes naman. Para kadagiti awan ti partner na dita. Muna partner ket nalami istat ta nagmaya ti adda Kumayap kep. kay narakot. Wah. Sana all. Yan madamdama. Hi my loves.
Ay, shout out Ate Jamie. Hi, Ate Jamie. You said you've been overseas. I say overwhelmed. You say just a holiday. My obsession here. I see I've been working late, working overtime. Haven't seen that sun since 69. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow that sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? La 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 la. Oh, how can you just walk away? Is it something that I say? I see only black and white. You see green and red. I believe in miracles, water into wine. I believe when it makes the New York Times. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? La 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 la. Yan, shout out kadagiti Ched Scholar. Wow, shout out. Yan, nagpintas ka daw ng babae. Ako ba yung maganda o siya? Feeling no. Hello kay Ma'am Erpilo. Ayan. Feel na feel kong, ay, thank you. Hello kay Ma'am Desiree Kyle Tolentino. Shout out kay Ma'am Angelica Tabula. Does the moonlight shine on Paris after the sun goes down? If the London Bridge is falling, will anybody hear a sound? If you follow the sunset, will it ever end? Does the moonlight shine on Paris? La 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 la. Thank you so much. Para ka nagiti, awan kakin na kep-kep na tatanga. Oras. Kalamiis na. Yun, kalamiis na kami partner. Grabe niya. Nakalamiis na tanga Uwen, ko. kas lami lang kwan. Antay nga di vegan eh. Si ka partner, dakakin na kep-kep mo. Dito ini. Ay, single. Single ni Kabsat K. Pa-shout out. Ayan, shout out, shout out. Shout out ko na ni Florian Alonzo. Hello, Ma'am Ang ganda Florian. niya request. May request naman po, what are words? Kuna ni Desiree Kyle Tolentino Tiri. And pa-request po, It Might Be You, kuna ni Clifford Vallejo. May nagsisneak dito sa side. Ayan, tatawagin natin mamaya yung isa sa mga mag-shoutout. Ayan. Sa mga chikiting natin sa Kabsat Channel. Si Elijah. Mag-shoutout daw siya mamaya.
Ayan. Shout out kay Jake Fildad, all the way from Antarctica. Kuna ni Scarlett Grace Ichon. Sana all. Nakarating na pala siya sa Antarctica. Si Sir Jake Fildad. Hello, shout out sa pinakapoging Nasa staff Antarctica na pala siya. ng Kabsa Channel. And shout out din kay Chadrick Ibuho, all the way from South Africa. And si Rai All the way from Nigeria. Yes. Yeah. And shout out din kay Lee J, all the way from North Korea. Ito, shout out kay Sir North Arvin. Korea yun sa may gera. Yan. Shout out kay Sir Arvin na taga Virgin Island. taga sa puso ni Direk. Ay! Ganun. Mga pang-international pala yung mga staff natin, ha? Nasa na sila. Nasa overseas na sila. And shout out din kay Uncle Carlo. Carlo Castillo from Kabugao. Stay safe, Naka-lockdown da di jay, kakabsat. Ayan. Dagiti do mga barbarangay nga dati PUMs na naka-lockdown da. Yan, Stay ingat po kayo dyan, ha? Yan, wear your mask. And ayan, stay safe. Yan. Sanitize always. Stay safe. Mag-vitamins po tayo lagi para Yes. yung resistensya. Drink your water. Yan, shout out kay Ma'am Erpilo Jenny Jan. Stay safe. Shout out. Here's a song from Matchbox 20. All day, staring at the ceiling, making friends with shadows on my wall. All night, hearing voices telling me that I should get some sleep, 'cause tomorrow might be good for something. Hold on, feeling like I'm headed for a breakdown, and I don't know why, but I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while, maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't get, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be me. Talking to myself in public, dodging glances on the train. And I know they've all been talking about me. I can hear them whisper, and it makes me think there must be something wrong with me. Out of all the hours thinking, but somehow I've lost my mind. But I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while, maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't get, but soon enough you're gonna think of me, how I used to be. I've been talking in my sleep. Pretty soon they'll come and get me. Yeah, they're taking me away. Yeah.
maybe then you'll see different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me, how I used to be, how I used to be, how I used to be. Well, I'm just a little unwell, how I used to be. Alright, that was something from Thank you so Matchbox much. 20. Ayan, so pag-game tama na yun, partner. Yes, pag-game. Nagpitas lang nga Roden, naglaing pa'y agkanta ko na ni Erpilo Jenny John. Thank you. Hello, Sir Erpilio. Ayan. Ayan. Single pa si si Kay. Galing ma'am ko na ni Eric Urbano Reintegrado. Thank you so much po. Thank you so much. And, And shout out sa lolo ko. Yan, shout out kay Sir Juderick Valdez, Julian Carolino. Ayan, hello po sa inyo. Kay Ma'am Joanna Mercado Ilyar. Ayan, shout out kanya yung aming dita kagbubuya. Thank you so much for watching, guys. And shout out sa lolo ko po si Milo Soto ko na ni Froilan Soto Arizanga. Hello, Sir Froilan. And shout out kay Ma'am Bernadette Butay Tabuso, Ascano, Carmelita Ragucos Riototar. Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Yes. Yeah. Ayan, dagiti hampay nga naka-claim ti prizes na kasdakan ni Samantha Margo. Sis, madati DJ pin comment tayo, i-text mo lang dito nga number. And then maalam to DJ prize mo right Prize. away. Yan, Yes. i-text mo lang sis. 0917-143-6710. Yes. Kung tamit na yan, tipin comment tayo. Yan, Yes. makita tayo met dita. Ay, text yun laing nga po. And shout out kay Sir Lennox. Hello, sir. Shout out sa Hi, niya. Lennox! Kay Sir Jeff, Mami Kay, Amigo, and sa lahat ng mga nasa studio. Woo-hoo! And pa-shout out po mga taga-Duyayat ko na ni Crizel Claire Euro Balagso. Ayan. Shout out sa inyo sa mga taga-Sinay. Uy, taga-Sinay dito! Ano? De, nampay. Ayan. Ayan. What's So, in the box? Magkano? 100 peso load. 100 peso load. Ayan. Pulukin tayo. Ito na nag-send. Okay, palagip manin partner kadagiti kayat nang sumali dapat ket ada share Share badge. badge. I-share tayo dito yung live stream. Yes. Yes. So, first clue partner niya First dito, yung clue. mga bakti 100 peso load. Ay, dati ko. Hanga makita anywhere. Adati specific nga place nga yan. Makitam jirwar. Ikalsada. Siguro, Haan. hindi pagkatangan. Makitam di kasilya. Haan. An ma'am. Di kusina. Ay, well. Ay, okay. Dati ko kwa, naraman. Ay, naraman. Ram-ram-raman. Naraman ken... Naraman ken. pangraman. Pangraman. So, 100 peso load. Dati kakabsat, dalalingon nyo. Ayan, so nga i-comment nyo na po dagiti answer, dagiti guess yung answer. And of course, digi brand na partner. Yes, dapat may brand. Anya detoy, ken Baka anya naman. dejay brand na. Okay? Magic sarap. Kung kuna doon po yun eh. Magic sarap sugar kung kuna na. Asinan. Ayan. Second clue partner niya, second clue. Second clue. Kulay na detoy ket Medyo, brown nga medyo transparent. Oh, transparent. when medyo ag-brown nga ag-black, parang ganun. Parang ganun. Between black and brown. Oo. Ayan, nga dejay kusina Dejay amuyon kusina. nun nga dejay. Ini sa mix ko Walaeng dejay. Kamo eh. Kwa detoy. Naka-plastic bottle. Ayan, Ajinomoto daw, brown sugar.
Brown sugar. Kasi kagamin niya, medyo ag-black ko na brown sugar ko na. Medyo black ko na. Yan. Medyo black. Okay. Ajinomoto. Chopstick. Bear brand. Ajinomoto. Bear brand daw. Brown Bear- transparent na naka... Brown na transparent. Ajinomoto Ayan. betsin ko na eh. Suka. Kaya mo Malapit partner, na. ipalibas na ipakita. 1 second. 1, 2, Two, three. 3. Charan! Charot! Nagbayag. Nakita na. Nagbayag mo yung inlemeng. Win. Ayan. 100 peso load. Nail, adan, partner. Ayan. Ayan, Tayo, adan. weekly load allowance. Ayan, paminta. Siya, dagijigayam ko, dagita. Ay, silver swan. Silver Paminta, swan. patis. May nanalo na talaga. Oo. Inanamas. Meron na, di ba? Ayan, meron na. May nakita ako kanina eh. Ayan, nakita tatay. With brand pa. With brand. Ayan. Nanalo ka, Madam Catalina Lopez Querubin. Ayan. Nakuha mo na yung weekly load allowance mo. Ayan. Ang dami ng load ni Ma'am Oo Catalina. nga. Hindi na siya problema ng Actually, load. isa yan sa top fan natin dito sa Kabsat Ba't wala Channel. yung badge niya ng top fan? Oo. Wala siguro, pero ayun. Isa siya sa top fan. Isa siya sa mga laging Nagsumusubay-bay. sumusubaybay. Yes. So, pakita na- Congratulations. Congratulations, Ma'am Catalina Lopez Querubin. Yes. Eto na ang iyong premyo. Patis. Silver Swan Patis. Ayan. Galing pa sa kusina namin yan. Oo. Fresh from kusina. Oo, ayan. Kadeta na imas nga pagsawsawan ti kinirog nga baboy nga pitakam ti kalamansi. Wen ken Kamatis. wan. Mabisin na ko. Ayan. Tapos sa daikan-ikan niya. Agbuyan akman weekly ko na ni Ate Roxette niya. Kaya when Sam na dami weekly nga load allowance mo niya, ate. Ayan, kahit sino pwedeng sumali. Yes, kahit sino. Pero ako hindi pwede. Pero lang yung mga asawa natin, mga kapamilya natin, hindi pwede. Hindi pwede. Oo. Ayun, congratulations kay Ma'am Catalina. Ayan, so nagitsay mga yatpay nga sumali ti games. Ayan, madamdamaman kakabsat. Okay? Ayan, shout out kay Ma'am Melanie Velasco Calixterio. Ayan, amin nga buy-buyat at kay Ma'am Samantha Margox. Ayan. Shout out kanyayo, Ma'am. Yes, Margo. Tara Ate Roxette, sabi ni Linox. Every Saturday Linox, daw siya. Ayan. Yan, nagne-negosyo na tong mga to. Oo nga. Papasa load, gem. Sabi ni Ma'am Angelica Abiliedo Tabiola. Here's a song from True Faith. Ha? Pa-wash out. Hi, Pa-wash out. Kay amigo Makmak Isidro, shout out. Ay, wash out pala. Hello, amigo. Ayan, dyan sa Kapampangan. And kay, Yes, hello. Kay Amiga Jing. Hello, kanyayo. Na yung baga oras yun itak Pangpangan. Yes. Nais ko ay magpakilala sa iyo at ipahiwati ang nilalaman ng puso ko. Maunawaan
sampalin mo lang ang aking mukha. Magdadalawang isip ka. Oh, landi. Wag na lang kaya. Wag na lang kaya. Nais ko ay ialay sa iyo ang puso ko na umiibig sa iyo. Ngunit di mo na yata kailangan ng ganyan. Meron ka na yatang kasintahan, naninikip ang tiyan. Oh, wag na lang kaya. Wag na lang kaya. Cheer from Kamsat, Jeff. Oh? Nagalingan. Siyempre may bayad to eh. Ay. Trabaho lang. Ay! Shout out din sa Namnama, kana ni Lennox. Shout out Namnama. Ngunit di mo na yata kailangan ng ganyan. Meron ka na yata kasintahan, naninikip ang tiyan. Oh, wag na lang kaya. Wag na lang kaya. Wag na lang. Wag na lang. Wag na lang kaya. Thank you so much. Yeah. Ayan, shout out sa mga kasama ko na child scholar dito sa First District ko na ni Amigo Juderick Valdez. Shout out sa inyo, mga namnama. Ayan. Ayan. Bago tayo kumanta ulit, yes, tawagin muna natin ang ating pinakamamahal na chikitin. Yan. Hello. Ang ating Elijah, TikTokerist. come here. Yan. Come here, baby Elijah. Yes. Hi, Elijah. Hello, Pasok. baby. Pasok ka. Tuloy ka. Hello. Hi pa. Hello. Kamusta ka naman? Okay lang po, Ate Kay. Kamusta naman ang school? Nag-continue na ba yung online class nyo? Sa Monday pa po. Sa Monday. Galingan mo ha. Good luck ha. Oo. Dapat, Balita ko daw, ang dami na daw case sa Kabuga. oo nga. Oo nga. Kaya, dapat ikaw wag kang maglalabas. Oh, dapat, dito ka daw. Sabi ni Direct. Ayan. Wear your mask. Or facial. Oo. Pag lumalabas, dapat maligo palagi, no? Tapos uminom ng maraming tubig. Oo, social distance. Wait lang. Wow! Paano? Wow! Oh my God. Wow! Ikaw, ha? Ayan, may gusto ka daw i-shout out, bebe. Shout out pala kay Daddy. Nasa London. Sa London. Ay, Kuya Glenn! Shout out! At sa mga classmate ko stay mujol muna. Mga mujol. Mujol? Mujol. Bisaya ka man, day. Na, Module. mujol. Ayan. Ayan. Hi sa lahat na Amigos Riders Club. Ayan. Medyo na kasi. May rides daw kayo bukas. Yes, bukas saan? Sa Besang. Besang. Besang Pass. Sana all, no?
Pero ano, fina-finalize pa. Ayan. Ha? Medyo ano kasi, medyo mahihain na kasi siya kasi nagdadalaga na. Ika nga. Huwag ka muna magpaligaw Oh, sige. Shout out sa mga cousins ko. Anong pangalan nila, yung mga Ira kalaro and mo doon? Alina lang. Shout out sa inyo. Si Sherna pala. Ay, si shout out Sherna. Ayan, Sherna, dyan ka muna. Huwag ka munang lumabas. sa'yo. Tulog ka pa yata. Ay, ikaw, sabi ng ating director. Ay, okay. Nag-comment siya. Mag-shoutout ka daw. Mag-shoutout ka daw. Shout out kay CJ. And shoutout idol. Kumakanta ka lang kagabi sa Bicentennial kaya napakalamig eh. Partida ba yan? Wala pang Shout out tulog. kay Carmelita. Hello po. Pa-wash out daw, amigo. Wash out. Shout out sa'yo. Makmak. Pa-wash out talaga. Sino? Wait. Hello, Ate Jeponi. Good morning sa inyo. Shout out kay Melanio. Shout out. Shout out sa inyo. Thank you, Elijah. Balik ka ulit baka may gusto ka pang batiin mamaya, balik ka Thank you Welcome so much. ka lagi. And stay safe, baby. Ayan. Oh. Okay, sa mga taga Ilocos Sur, ayan, stay safe po Yes, tayo stay lahat. safe. Lalo na sa may mga PUMs. Yan, so magpapa-name that tune Name tayo, that tune. partner. Yan, after this song. And shout out po sa Team Igado, kuna ni Crizel, Ay, wow. Crizel Claire, Euro Baka Balagso. naman. Ayan. Sana all Igado. Yan, igado, punsyonan yan pag igado. Yan, Ilocano song para kadagiti. Amin nga, awan tilabas na dita apo. Happy birthday sa kapatid ko na si Mayjen Pavel. Ebuho ko na ni amigo Chadrick. Hello, baby. Ayan. Happy birthday. Happy birthday! Yan, birthday song muna. Dahil dyan, Happy birthday to you! happy birthday! Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Happy Igado! birthday to you! Sana may Shanghai! pansin. Happy birthday to you! Spaghetti! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Barbecue! Barbecue! Pansit! Shanghai! Oh. Puto! Coke! Coke! Pepsi! Magami-amin na niya. Igado! Baka naman. Baka Chadrick. Amigo Chadrick, itugot na kami. Damdama. Ayan, happy birthday kay Mayjen! Mayjen! Kay Mayjen. Hey baby, I miss you. Yan, tagal na kitang hindi nakikita. Yung anak ni Mang Mags. Kapatid ng ating isang staff dito sa Yes. Kamsa Channel, si Chadrick. Hi Mayjen, baby. Hello! Ayan. Happy birthday! Yan, Ilocano song para kada kayong awan tilabas na rin. Awan tilabas na talaga. Ang daw. Hello, love. Kailiw na kadi metlaeng. Hi, Jamie. Hello, love. Toy. Malaglagip na ka, tiyag na nayon. Wow! Nasyak iti ko na. Kanayon ka, nga datoy kaunggan
Damumet nga agmay saka dito'y puso na italimeng ka. Love, sikat liwag. Love, sikat ragsak. Sikat rason kung agbiyak. Sikat tuntunin tuy pusok. Amuem ngarud asikalat patpatke. Ingganat tumpal tanim. Naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tagaisem marupam. Laglagipem, asikati kapapatgan, tiyang nanayon, ada kato'y kaunggan. Hi, shout out kay Ma'am Samantha Margo. Shout out! Yan, dalasan daw natin yung mga Ilocano. So, Masarap pakinggan pag gantong oras. Ay, nakita yung agisam madama ka nga, agisam samul, tapos, hello, love. Kung ka na kanta niya, agisam, yan. Tapos, mapanuno mo, awang gayang dilap mo niya. tapos na lang may spy. Well. Yan. And shout out po sa Tabangin family dito sa Santo Domingo ko na ni Pel Tabangin Colomna. Ang pinakagan answer ti Ajinomoto Betsin dito yun eh. Love, sikat liwag. Love, sikat ragsak. Sikat rason kung agbiyak. Sikat tuntunin tuy pusok. Amuem ngarud asikalat patpatgek. Ingganat tumpal tanim. Naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tanaisem marupam. Laglagipem, asikati kapapatgan, tiyang nanayon, nadakato'y kaunggan. Oh, naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tanaisem marupam. Laglagipem, asikati kapapatgan, tiyag nanayon, nadakato'y kaunggan. Tiyag nanayon, adakato'y kaunggan. Tiyag nanayon, adakato'y kaunggan. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. And shout out naman din partners. And kay shout out! Raipol Alvian Tenorio. Hello, Ayan, Raipol. shout out! Ayan, Ayan, happy happy mot-mot pala sa bebe ko. Cyrene Shatris Asqueta. Mansuri! Okay. Mansuri. Si Rai. Ayan. Yes. Kay si Ryan Siatres. Cyrene. Cyrene. Di ba, Cyrene? Paps. Paps. Paps, Kay ay patataangan Cy- mahano ni Hello. makabalikas ti Eson. Hello Cyrene dyan Pap. sa Kabugao. Shout out and Ayan, happy shout anniversary. out. Happy Mansari. Mansari. Bakit Mansari? Oo. Ayan. Every month, Every month kayo nag-celebrate. celebrate ng ano nila, anniversary nila. And Unang pa-shout out anniversary mga pero- Lods watching from Pugos, Kabugao ko na ni Saint
Mendoza Basuil. Yan. Kay Ma'am Chriselle Claire Balagso, shout out. Kay Shout Sir out. Eric Urbano Reintegrado. Hello, Sir Eric. Ayan, shout out sa iyo, Sir Eric Urbano Reintegrado. Yes. Kay Ma'am Angelica Villedo Tabula, shout out. Hi kay Direk Bob Ayan. Gilbert. Hello sa pinakamaganda at cute na baby girl na si Locanja Elijah Caro Arcano. Arcano. Hello, Wow. baby. Ayan. Cute na cute. Oo. Ayan, dapat sumayaw Si ka kasi ano, dito. si Papa mo, Bob. Ayan. Kay, Ayan, si Direk. Sino pa? Shout out kay Ma'am Joy Siruno. Kathleen Joy Siruno. Ayan. Shout out kanya Mingag, module manang. Ay. Already Yan. kalma, nag-module na. Kila Paris, Andang, JD, KC, and me. Kunana ni Jomalyn, Agkawili, Perucho. Ayan. Lalaingon nyo, tag-module, ading ko. Ayan. Mm, Okay, shout module na out. medical man. Ngayon, siyempre, isuro lahat tame. Isuro yan ti kanaka. Okay? Ayan. Shout out ko na ni Mika Rabino. Shout out po. Kunana, shout out. Ay, ayam Tagaroden, Kapsat. Pay ayam tan. Sonya ti pay ayam ta partner. Name that tune. Name that tune. Mr. Scorer, be ready. Ayan, meron ka dyan? Meron ka? Ayan, sige, dito na lang. Ay, ikaw pala. Sorry. Oh, sorry ha. Nya ba dito yung partner ti Kwata? Okay. Ay, di ba may... So, ayan. Ayan. Okay. Ayan, dito yung partner. So, pugtuan nyo apo nun niya dito kaya mga bakti, 100 peso load. Yes. Sumataginting na 100 100 peso load. load. Okay, so dito yan partner ti papugtuta kanya dan. Okay? So, dagyan nyo na po. Aba. Merry Christmas, belated. Christmas Ayan. pa tayo dito. Ayan. Sikat na sikat di Christmas deta eh. Deta ti Orion da di before a Christmas. Ayan. Na. Ayan, dito yung partner. Na. Ayan. Onya, title na dito yung apo nga kanta, mga bakti 100 peso load. Yun yung ganat ta, 1 pie. One pie. Okay, dapat i-share Ay, nyo. meron na. Okay, dito iti Orion ti amin nga Meron na. na Si pagtatrabaho. Bel Tabangin Columna. Ay, sana all. Christmas bonus si title na Ayan, Digijay. Christmas bonus from Aegis. Aegis. Ayan, kinanta ti Aegis Deja. Data ti Orion ti amin nga workers, partner. Bagken ka partner to naka-Christmas bonus ka man. Wenggaron. Uray si kaman niya. Talaka man. Baglaki. Dinta, dating gatang ko ti spaghetti. Para para idi 24. At dapat ting gatang ko, gimatang man spaghetti ti 31. So manay talaga partner din. Kaya thank you iti Provincial Government of Ilocos Sur. Thank you so much. Hi Gob. Hi Gov. Shout thank out sa you. inyo Gov. Ay dapat ito ay. And also kay Kong. Hello Kong. Yes, hi Ayan. Kong. And Thank you. shout out Bossing Geogracia Jose Victorino Saveliano kana ni Jean. Ayan. Jean Claude sa Horsolis. Ayan, shout out sa iyo Boss DJ. Yes. Hello Shout Sir out. DJ Happy dyan sa lunch. Kabugaw. Ayan, ingat po kayo dyan. Stay safe. Stay safe. Yes. Congratulations ulit kay Pel Tabangin Columna. And also partner, shout out pala kay Kong DV. Ayan, shout out. And Shout out kay Hi, Ma'am. Congressman. Yes, hi Ma'am Dina. Hi Ma'am Dina. Ayan. Congratulations na nga back ni Ma'am Pel, the 100 peso load. Ayan, para kadating nag-request na tayo iti paubaya. This song is for you. Saan nagsimula man
bago ang lahat. Wow, lamig. Kailan nung Yeah. ako Moral support, guys. Moral support. na naging sapat. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. Ayan, medyo pinairotan da ba siya di jacket na kita tao dito. Nalamis ka noon. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na ako ang kasama? Pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at talagaan mo siya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing magbabanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Ayan, pa-shoutout naman Fafa, Jeffony, Ragucos family here in, ano to? Belleville, Ontario. Sabi ni Pablo Ermitanyo. Ayan. Hello, PA and family. Kay Kuya, ayan, na nag-birthday kagabi. Ay, kahapon. Ayaw ako i-shoutout ni Jeff, sabi ni Sir Pablo. Ayan, hello, shout out, bro. PA. Ayan, tuloy, nagtampo na. Ayan, love, baka wala na akong chocolate. Wow. Yan. Ay, baka naman. Lagi ako niyan, lagi ako niyan pinapadala ng chocolate. Uy, magbigay ka naman minsan. Oh my God. Pag meron na, pag meron. Oh. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana. Pinapahal
sa kanya. Yeah, thank you so much. Kabsat K. Shout out ko na ni Kuya Cons, Allen, Christian, Lurvic, Ubaldo. Shout out sa iyo, Kuya Cons. Besa pa nga kanta partner para kadagiti ang buhay. Ilang beses nang nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ko, sinisipan na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. Nagsimula sa mga asaran hanggang sa magkainitan, isang eksenang bangayan na naman. Bakit kasi pinagpipilitan, hindi maintindihan, hindi naman kinakailangan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ko, sinisipan na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, walang iba. Walang iba. Kahit na binabato mo ko ng uno-no, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ko, sinisipan na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Ang gusto kong makasama, wag ka lang mawawala. Walang iba. Yeah, thank you so much. Yan, maraming salamat sa lahat ng mga pumalakpak. May load kayo mamaya sa akin. The joke. Or pizza. Just. Ayan, thank you. Katagiti amin pa yung agbuybuya. Tatang oras, partner. Partner. Ayan. Ayan. Pag-games,
Pero request naman kahit kailan Papa Epong, kuna na ni Sir Pablo. Ayan, you are the best. You guys are the best. Mama chup chup. Ayan, thank you, Pop. Sige, ay try natin yung request mo mamaya. Ano ba to? Silipin natin. You guys are the ano na ulit yung dapat nilang i-answer? Pop, sige, ay try natin yung request mo mamaya. Ano ba to? Silipin natin. Ayan. Ano ba to? Ano ba to? Ayan. Ano ba to? Ano ba to? 100 peso load. Ano na ulit yung description niya, direct? Okay. Ay, dito ikot kwa, kakabsat. Mga bakti 100 peso load, ah. Dito ikot, kasapulan tayo launay tatak. Happy may nga kasapulan, partner. Kaya dito panawin na, partner, kay medyo kumugtar. Ah, ben. Okay. Amumeten. Amo, detan. Nya. Siyempre nakita mo. Baka DJ kaskas jayda. Ay, dito haan. Ay, haan? Ang arak dito. Ay, ang ara, deta. Panawin ko na, kabsa. Okay. Kaya tatang Kwarta, face shield kung gano'n. Kaya kunada pampapudo tibagi, kunada pampabara. Pampabara. So nga, katjayda. Haan. Shout out ka din kakatjay ko di rabi. Ay, ure siya. Nakita ka. Ayan, belated happy birthday kay bebe ko, Jackie. Ay, hi Jackie. Happy birthday. Belated Ayan. happy birthday. Hi Jackie Puller. Ayan. Happy birthday sa'yo. Ayan. And shout out kay Kuya Richard Perez na ako kagabi. Ay, na. sana, Konti oo. lang. Okay. Usap-usap lang kami kagabi dyan sa villa nila dito sa may Bedeng. Bedeng. Hi, Ma Jean. Ayan. Hi, Ma'am Jean. Jean, ang ihawan sa kawayan. Yes. Ayan. Kaya ni Baka, Kuya baka Richard. naman, Yes. Baka naman sponsorshipness. Ayan. Ato tiyagi, agan answeran niyo, sweater. Pero ano dito ay, specific. Siyempre, adong mati klase ti sweater or jacket. Ayan, napansin ko ka partner. Natangipin na, ay, ang yaman. Adabakod na. Well, adabakod Sure kang na. parents ko eh. Mano deta? 50 million? Ano to? Adabakod-bakod Adabakod na. La, specific ka no deta. Specific. Ano ti isa ba sa bali nga klase nga minti jacket eh. Plancha, coffee. Plancha ka no. Plancha ka no, kuna na. Plancha. Pagpapudot ko namin kaya, plancha, kula namin 10 sis. Pajama. Adidas jacket, haan. Urihaan nga brand. Basta DG klase lang. Klase ti jacket. Klase ti jacket. Okay. Kan kulay. Siyempre, mga bakti 100 peso load. Well. Yung ti kulay na ako. Ay, ada nag-answer pero kurang ti kulay na. Okay. Ayan, Ada ti nag-answer nga magkurang ti color. Color. Dapat kit ada ti color na. Ikanta suda ti kluman partner? Clue. Ano ba? Nya nga clue. Dati ket. Kwa detoy on Usod sa rin sa ni Robin Hood. Oh, when? Aman, dual purpose. When? Usod sa rin sa ni Robin Robin Hood. Hood? Oh. Okay? Yan, dapat adakulay na. Adakulay na. Anya detoy. Ken anya nga klase nga. Okay, anya nga klase. Ken adakulay na. Okay? Dabi ditan partner. Awampay. Wrong G color na. Oo. Adati. Wrong yung color. Ayan. No sino ka man nga nag-comment at the answer, medyo malapit na yung ano. Patingin. Wala pa ba dyan? Ayan. Tingnan, i-check natin, partner. 100.
Ayan. Okay, so the nangabakin partner. Daban? Ayan, paki-confirm man yan. Dagiti stop tayo no da nangabakin. Win, ang simbre. Okay, i-check tayo apo. No. Ayan, Awan. paki-check the production staff tayo. Ayan, okay. Brown hoodie. Gumako kung kunada leather jacket. Wala din dito. Ipin mo nga, ipin mo nga. Ayan, i-check tayo apo DJ yung susto ng mga baka. Yes. Ayan, awan pay, awan pay. Oo, may nakita mo ito malito eh. Ayan apo, niya dito yung item. Okay. Ay, ada dito eh. Ako rin kata, i-backred, backred. Wait lang. I-double check ko lang. Baka may nag-answer ba dito ng ano. Ayan, i-check tayo. Dagiti production staff. Ayan. Ito oh, meron na. Hindi ko mapin dito. Ayaw, report comment naman. Franklin Kerubin. Sige. Hindi. Okay, congratulations. May nanalo na. Ayan. Ayan, nanalo na si Sir Franklin Kerubin. Ayan. Hoodie, jacket, red. Tama. Congratulations kay Sir Franklin. Nanalo ka ng 100 peso loan. Ayan, wow! Wow! Oh my God! Oh, di ba? Okay na, congratulations. Okay na, ayan, red. Red ba talaga to? Parang hindi naman. Red siya. Ano siya? Bright red. Bawiin natin yung premyo. Joke. Franklin Kerubin. Pwede to, pwede. Pa-arbor na lang direct. Ay! Oh, daw, oh. Ikaw talaga Saka yung black daw na ano, yung black. O, ito kunin mo ba to? Kunin mo pa tong box. Okay, maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin. Yes. Ayan, next Saturday ulit. Yes, next Saturday, kita-kita ulit tayo, guys. Yes. Kita-kits. Yan, kanagitimang mga anpay nga madamatata. Yan. Mga kailangan nga po, relax kayo. Ti music. Of course, music me can ni kabsat ke. Yes, naman. Ayan. Miso nga, medyo nasapa tayo nga malpas sa takakabsat kat adagaminti. Yan. Yan, may schedule Adagaminti kami. schedule me. Yan, may Miso field, nga may field nasapa kasi tata. tayo. Ayan. Sa Ngayon, next Saturday, balik tayo sa dati 12 natin. o'clock. 12 to 2 p.m. 12 to 2 p.m. Yes. Kaya sapay kumata, nalinglingay da kayo, kakabsat. Kadagito yung nga oras. Yan, thank you so much kadagiti amin nga agbuy-buya. Yes.
So here's our last song. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Yan, shout out kadagiti amin nga buy-buya. Kay Angelica Villedo Tabula. Yes. Ayan. Thank you sa mga nag-check always ng mga kasali sa mga pag-games natin, sa mga nag-verify. Thank you so much po sa mga viewers natin na concerned. Thank you kay Ma'am Angelica. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me there, but I was passing by. Now I'll beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. You know I like your style. You make me wanna cry. And you just beg to see me dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. When you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hand, my dear, and place them both in mine. Stop me there when I was passing by. And now I'll beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. You know I like your style. You make me wanna cry. And now I'll beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again, all again. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay. And sa mga nag-stay, thank you so much, kakabsat. And have a great day, everyone. Thank you so much. Thank you so much. See you next Saturday. Thank you. Thank you. Stay safe, everyone. Thank you so much.